TDD motorcycle headlight. Kinuha ko ito, yung 4649 or known as yung TDD X-Pro. Ito yung may wider light output compared dito sa TriStar at saka yung X9 at saka yung X7. Wala na siyang laman kasi kinabit ko na. Kumuha ko dalawang set, 1, 2, pero hindi ko siya kinabit sa motor, kinabit ko siya sa sasakyan dito. Ayan. So as you can see, 1, 2, 3, 4. Tignan natin yung light output. Kaya lang kailangan ko siyang i-adjust kasi medyo mataas yung tutok niya. So yeah, adjust ko muna. Tignan natin mamaya. Right, yan na. Maluwag na. Pwede nang mag-adjust ng maayos. Wala nang sagabal. Ayos naman. So, sige, adjust natin. Alright, tingin ko naman mas pantay na to compared sa una siyang kinabit. So yeah, check natin yung sinde ng ilaw. Okay, check natin mamaya. Drive tayo sa gabi, hindi ko muna ikakabit yung grill para kung sakaling kailangan mag-adjust, madali lang mag-adjust. See you later. Headlight tsaka fog light. Tanggalin ko yung headlight, tanggalin ko yung fog light. Saan ko yung TDD low, ito yung high. Tanggalin ko yung low, tanggalin ko yung high. Ito low, high. Sama ko yung headlight, patayin muna natin. Sama ko yung fog light, headlight,